Welcome po sa How to Great Food. Ngayon po gagawa tayo ng sweet and sour mackerel. Pwede din po ninyo panoorin yung videos ko na ito sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Ito po ang ating mga main ingredients. Mackerel fish, beheaded na po siya. Mamaya lang i-score ko siya, gigilitan natin, magkabilaan. Kailangan din po natin ng seedless na tomato, bell peppers, onions, carrots, ketchup, spring onions, ginger, vinegar, oyster sauce, brown sugar, soy sauce, and garlic. Siyempre gagamit din po tayo ng salt and ground black pepper at cooking oil. Season with salt, ground black pepper on both sides, so okay po, mainit na po yung ating cooking oil. Mag-i-start na po tayo mag-fry ng ating mackerel. Lulutuin lang natin siya ng 5 minutes both side. Tapos po, set aside natin at mag-start na tayo mag-saute ng ating mga vegetables. So ayan po, okay na po yung ating mackerel. Hanguin ko lang siya. Tapos po, gagamit lang ako ng another pan. Dahil the same oil po yung ating gagamitin na pang gisa. Kukuha lang tayo ng konti. Tapos po, mag-i-start na tayo mag-saute ng ating ginger. Lakasan ko lang konti yung apoy. Lalagay ko na rin yung ating garlic. So, hihintayin lang natin siyang pumula. Once na medyo toasted na siya, i-add na natin yung ating carrots. So, okay na po yung ating ginger and garlic. Lalagay na natin yung ating carrots. Lulutuin ko lang yung carrots natin at siguro ng mga 1 minute. Tapos po mag-a-add na tayo ng mga remaining na ingredients. Ayan po, nasaute na natin yung ating carrots ng mga 1 minute. Ang susunod po natin gagawin, maglalagay tayo ng seedless tomato at ang ating bell peppers.
Haluin ko lang sandali. Ngayon po, mag-aano tayo ng soy sauce, oyster sauce, vinegar, ketchup, brown sugar, at onion. Haluin lang natin. Ngayon naman po, mag-a-add tayo ng konting tubig. Konti lang. So, lulutuin ko lang siya in a medium heat ng mga 3 minutes. Tapos po, ilalagay na po natin yung ating spring onion at ang ating mackerel. Ayan po, okay na po yung ating sweet and sour mixture. Ang gagawin po natin, lalagay ko lang sa gilid yung ating vegetable. Tapos po, lalagay na natin yung ating isda. Lalagay po natin yung ating spring onions. Again, lulutuin ko lang siya ng mga 3 to 4 minutes. Kailangan po medium heat lang. Once na ma-absorb na po ng mackerel yung sauce ng sweet and sour, pwede na po siyang i-serve. Ito na po ang ating finished product ng sweet and sour mackerel. Salamat po sa panonood ng How to Great Food at pwede rin po ninyo siyang panoorin sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Maraming salamat po. Mabuhay!